the other 4 children, but nagpupuri sila at nagpapasalamat sa Diyos sa isang ito. May sa pagkukwento ng maliit na bata, yung alaga nilang aso ang nagligtas sa kanya. Nung tinangay siya ng tubig at umabot hanggang dagat, sinundan po siya ng aso kumakaway. At sumakay siya sa aso at aso ang parang nag-aangat sa kanya sa tubig. Nung makakita ng kahoy yung aso, tumabi yung aso dun sa kahoy at inilipat niya ang anak ng nag-aalaga sa kanya dun sa kahoy. At nasa gitna na po sila ng dagat doon. At nung nailipat sa kahoy yung bata, tahimik na lumubog yung aso. Buntis pa rin po yung aso niya. Ito po ang mga kwento ng papuri at pasalamat sa Diyos. Nailigtas po yung bata, nakuha sa gitna ng dagat. May kaklase po kong parish priest, bagong parish priest sa Cagayan. Tinext ko po at tinumusta ko, akala ko wala na. Husband, buhay ka pa, sabi ko. After 1 day po sumagot, buhay pa. Nag-text po. Ay, may signal na, may kuryente na. Sabi ko, kumusta na kayo? Sabi ko, nakuha ako sabi niya. Husband, sabi niya, dahil sa nangyari, nagiging mas makahulugan para sa amin ang simbang gabi. Ang buong parokya, pagkatapos ng simbang gabi, walang umuwi. Lahat kami nagre-react. Pagkatapos mag-react, pupuntahan namin ang mga nailigtas, kinakausap, kinaampon, tinutulungan maghanap ng pag-anak, at inaantabayan upang makapagsimula ulit. Ito po ay kwento ng papuri at pasalamat sa Diyos. May kakilala din po ako pare sa Iligan mismo. Kailan ko lang pinuntahan para tignan namin ang Maria Cristina Falls, yung parokya niya sa tabi mismo ng Maria Cristina Falls. At doon nakita ko po, naalala ko, naisip ko, pwede nga mangyari yun sa ibabaw, sa ilalim ng Cristina Falls. Ay talaga po yung tubig parang napakalapit, napakagapos. So tinext ko po siya, ay ako, sabi niya, maraming salamat dito sa parokya ko. Okay pa kami sa bayan ng Iligan mismo, doon ang maraming namatay. At wala kami ginawa kundi tumulong din, pagkasama ko din, tumulong ko din pagkasal para makita pa ang maraming pang nawawala sa mga kamag-anak. These are stories of praise and thanksgiving to God. Sa gitna po ng maraming tanong, sa gitna ng maraming pagsubok sa buhay natin, marami rin po ang dahilan upang magpuri at magpasalamat sa Diyos. Amen. Amen. Ito po. Yung bandang huling bahagi ng Ebanghelyo. Nung tinanong ng mga kapitbahay, naniya kaya paitumulan inanakin? Ano kaya ang mangyayari sa batang ito? Ang tugon po sa Lucas, masada, tinging upaya ni Diyos at siya. Sa English translation po, mas gusto ko, it was clear that the hand of God was with him. Nakaantabay sa kanya ang kamay ng Diyos. Sa marami po natin pag-alinlangan at takot at tanong sa buhay, naway madama natin, lalong-lalo na sa Pasko, ngayong bagong taon dati, saan po maranasan natin at madama natin na clearly, klaro, ang kamay ng Diyos ay nag-aantabay sa atin. Akala nila sa Zacarias, hindi na sila magkakaroon ng anak. Ako po'y naniniwala, hindi sila umaasa man na magkakaanak sila. Pero bigla silang binigyan ng anak ng Diyos. Hindi sa kanila ito, hindi galing sa kanila ito. Klaro, maliwanag na ang kamay ng Diyos ay nasa kanila. At dahil bigay ni Lord, yun ang ibig sabihin ng one regalo ibinigay ng mabait na Diyos. Naniniwala sila, panatagal loob niya, kahit maraming tanong, na hanggang lumaki ang batang ito, at yun na ang nangyari. Ang kamay ng Diyos ay nasa kanya. May kaibigan po ako, manager sa Angeles. Isa niya, tapos malaki rin
Meron silang kaugalian na hindi niya maintindihan mula nung naging manager siya. So ang kumpanya niya, pag Christmas party, sinusulatan ang lahat ng supplier nila, humihingi ng mga raffle gifts para sa party nila. At nagbibigay naman yung mga supplier. Pero isang araw naisip daw niya, last year naisip niya, tama hindi tama. Mas malaki tayo sa mga supplier na ito, maliliit ang kumpanya lang ito, at porque ba binibigyan natin ng kontrata, may karapatan sila, may obligasyon silang bigyan tayo pang raffle gifts lang para sa Christmas party natin. So last year they started not writing solicitation letters. Hindi tayo maghingi ng kakaya sa kanila. So last year daw, nag-party sila, kumain, nag-program, pero walang daan raffle. Nag-a-adjust po sila. So this year again, kahit nalulungkot yung mga nagtatrabaho niya, wala, hindi tayo susulat, hindi tayo hihingi ng mga pang-regalo, pang-raffle lamang sa mga suppliers natin. About the day before the party this year, nabigla raw sila. Isang kaibigan niyang kumpanya, nagpadala ng truck at ang laman, iba't ibang regalo na pang-raffle sa mga trabahador. At akala na yun na, mamaya isa na naman, galing sa isang kaibigan niyang manager, isang pick-up naman, na puro pa-raffle para sa mga trabahador. Sabi sa kay Father Tim, inaasahan nito, hindi ko hiningi ito, maliwanag na ang kamay ng Diyos ay nasa kabutihan ng kalooban niya. Alam po ninyo kung minsan tinitignan ko po ang buhay ko. Marami sa mga nararanasan ko sa buhay ko po ngayon, ni hindi ko pinigil, ni hindi ko in-imagine, ni hindi ko hinintay sa buhay ko. Ni hindi ko po in-imagine mo na makakarating ako sa ibang bansa. Ni hindi ko pinangarap sa buhay ko at gagawin ko sa iyo sa sakya. Hindi pinangarap sa buhay ko na makakarating ako sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Hindi ko inaasahan, hinihintay na maaasahin ako dito sa St. Jude at makakilala kayo. Wala ito sa mga plano ko. Pero pinagkano ko lahat ng Diyos dahil sa mabuting kamay ng Diyos. At kung titignan po ninyo ang buhay ninyo, naniniwala ako kung buong kababaan mo, pagkabaitan, manalangin kayo, magtapat kayo sa Panginoon, ganun din ang marirealize nyo. Na maraming bagay sa buhay natin, maraming pangyayari sa buhay natin, maraming dumating sa buhay natin na hindi tayo karapat-dapat, hindi natin inaasahan at hindi natin ini-imagine, pero nandun at ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Maliwanag na ang kamay ng Diyos ay naghahantabay sa atin. Ako ay naniniwala kahit papaano masabi natin. Yung tatay ko, nung maliit ako every year, nadidinig ko yung tatay ko, maskot in paskutang min, masakit yung banuang darabang. Refrain yun ng tatay ko, tuwing Pasko, tuwing bagong taon. Siguro parang hindi kami magpabili ng bagong damit. Lagi niyang sinasabi, malangi in Pasko ngayon. Pero tuwing Pasko, nakakaraos kami, may mga mansanas pa sa mesa, ewan ko sa niya kinukuha, may pang-bronze buwan na kami, at kahit pa paano may bagong damit. Paano na nakakaraos kung din tatong gusto rin natin ko, sasabihin niya, mahal ko, wala naman akong pera noon, pag meron gano'n, dahil sa mabuting kamay ng Diyos na nag-aarabay sa atin. Amen? Amen. So, sa maraming tanong at alinlangan sa buhay natin, sa maraming takot kung ano ang mangyayari sa susunod na taon sa atin, sana po'y mapalitan ninyo ang Ebanghelyo ito ng kwento ng panganganak ni Elizabeth kay Juan. Marami rin tanong ang kapitbahay sa kanila. Marami rin silang tanong sa kanuman nila. Pero tinugon ng Diyos ang lahat ng katanungan nila. Na makita natin ang matinding awa at pag-ibig ng Diyos para sa kanila. Na laging nakahandang pagbigay ng papuri at pasalamat sa Diyos. At maranasan ng tunay na ang kamay ng Diyos ay nasa ating kasama natin.
kwento ito. Kaya po ang bahala. Kaya isang tao naglalakad sa dilim pagkatapos makipag-noche buena sa kanyang mga kaibigan. Dahil hindi siya sanay dun sa lugar, abay nahulog sa malalim na balon. At hindi siya makaangat, hindi siya makasampak dun sa balon dahil napakataas. Mamaya-maya, nabuhayan ang loob niya nung may nadinig siyang dumadaan. Si Gobernador dumadaan. Nakita siya ni Gobernador. Ay, kawawa ka. Sandali lang, hintayin mo ko. Tutulungan kita. Sandali lang. At umalis sandali si Gobernador. Bumalik, may kasamang photographer. Binaba ni Gobernador ang kamay niya na parang inaabot. Gumitig sa photographer at sila kinunan. Pagkakuha ng retrato, umalis ang dalawa at natiwan ang lalaki sa ilalim ng buhay. Mamaya-maya dumating ang isang taong bihis na bihis, ang profesor, nag-aaral, marunong. Nakita rin niya ang lalaki at sabi sa lalaki, ay kawawa ka, mula na ako siguro kami garag, yan nga pag-atapan na mo. Gusto tatanga ka, kami garag at lupa. Bahala ka, opportunity mo yan para gamitan mo yung utak mo makanano kang miluwag yan. Merry Christmas at liwan. Mamaya-maya dumating ang isang born again. Hindi mo naman po sa pinalait ng mga born again. Nakita ng born again ang tao ito, ay nako, siguro palaki ang kasalanan mo kaya nahulog ka dyan. Siguro sumasamba ka sa mga imahen kaya nandyan ka. Magdasal ka, maniwala ka si Kristo ang iyong tagapagligtas at maiaahon ka niya dyan at umalis ang born again. Dumaan ang isang Kristiyano. Nakita niya na dumapa ang Kristiyano. Tiniabot ang kamay. Sumagnat yung katawan niya sa lapit ng balon, pero hindi pa rin niya makuha. Kahit anong gawin, hindi niya maabot yung kamay. Naghanap ng kahoy, naghanap ng lupit, wala, ating kabiyo. So sabi ng Kristiyano, maghintay ka, tatawag ako ng tulong, ay huwag kang mag-alala, huwag kang matakot, babalik ako. At umalis ang Kristiyano. Dumaan ang isang oras, dalawang oras, hindi na siya nakapalik. Nakapagyata sa kanto, nag-iinuman para sa Pasko. Mamaya-maya bandang huli, dumating si Lord. Nakita ni Lord ang lalaki at naawa. Pero wala rin siyang hagdanan, wala rin siyang lubid, wala rin siyang taway para maingat ang tao. Anong ginawa ni Lord? Tumalon din sa balon. Hindi kita maiangan sa pinan. Kaya mo, samahan na kita dito hanggang pagsikat ng araw at magagawa tayo ng paraan. How did the story end? Kayo gumawa ng conclusion. Pero ngayon, mas kung gawin mo ang ibig sabihin ng pagdating ng Diyos. Naging tao ng Diyos, ibig sabihin, tumanong sa balon upang makasama natin. Upang makita na ang kanyang kamay na mawawin, makakapagmula ng bagay, imantay kaya tao. Amen.